Good morning po. Ngayong araw, magre-repair po tayo ng washing machine. Dahil hindi ako natapos maglaba. Kusa po kasi siya nagdi-drain. Yan, kaya nanood po ako sa YT. Yan. Pwede pong may bumara, kaya binuksan ko po lahat. At happy po ako dahil nagawa ko po. Hindi ko na po may papakita kung gaano po ako kasaya. Unang-unang ginawa ko to. Dahil sa porsigido tayo. Yan, natuto tayong mag-ayos ng washing machine. Dahil magkano din ang pa-service dito sa amin. And guys, tinanggal ko lang